Hello po, magandang hapon po mga mamamayan. Nandito po tayo ngayon sa hapon na ito dahil nagluluto po ako ng pinakbit. Ito na po ang mga ingredients sa aking pinakbit. Una po, bawang, sibuyas, okra, sitaw, kalabasa, talong, ampalaya, pork, tapos bagoong alamang. Ayan po. Uumpisahan na po natin. Mga mamamayang, maglalagay lang po tayo ng olive oil sa ating kawali. Ayan na po. Tapos paiinitin lang natin ng konti. Tapos po ilalagay na natin ang ating bawang. Natin ang ating sibuyas dahil nag-brown na po ng konti ang ating bawang at hahaluin lang po. Ayan na po mga mamamayan, pagkatapos po ay isunod na natin ang ating baboy. Luto na ang ating pork at pwede na sunod ang ating kalabasa at saka talong. Yan, ilagay ko na po lahat para sabay po silang maluto. Pagkatapos po mga mamamayang ay tatakpan po muna natin to para maluto. Ngayon pong medyo luto na ang ating gulay ay maglalagay na po ako ng ating alamang. Yan po, konti lang ang aking nilalagay kasi konti lang naman po itong aking gulay. Tapos hahalo-haluin lang po natin. Ngayon pong luto na ang aking mga gulay ay ilagay ko na po ang ating ampalaya kasi pwede naman po na hot cook ito kaya last ko pong nilalagay ito. Ayan na po, luto na siya mga mamamayan. Tatanggalin ko lang po ito sa ating kawali. Ito na po mga mamamayan ang ating pinakbit. Sana po ay nagustuhan nyo ang recipe ito. Sana mag-like at mag-subscribe kayo. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabi, mabuhay!